Most cars come equipped with the tools you need, like a spare tire, a jack, and a lug nut wrench or tire iron. But we also suggest buying a tire block. Find a safe place to pull over and turn on your hazards. Keep in mind that all cars are different. Fixing them can be dangerous. If at any point you feel unsure, call a tow truck and let the experts handle it. Alright, to avoid rolling, place the tire block under the tire on the opposite corner of the tire you're changing. Remove the hubcap and loosen the lug nuts, alternating from right to left, or vice versa. But don't remove them just yet. Check your manual to find the best spot to position the car in. Then use fluid, even strokes to lift the car until the wheel is completely off the ground. Never get under a car lifted by a car jack. It could slip off. Now, remove the loosened lug nuts and remove the tire. Glide the spare under the tire bolts, pushing it back as far as it can go. Put the lug nuts back on the same alternating pattern you used to take them off. Tighten it by hand as much as you can, then slowly lower the car. Now, use the wrench to finish tightening the lug nuts. Replace the hubcap. Looking good. But spare tires aren't designed for long-term use, so head straight to a tire shop for a replacement. And now, when your friends ask you, you can say, heck yeah, I can change a tire. Now you've got the know-how. Pass it on. Okay? Pagka gusto nyo gamitin ng tire racing, ito, igagano mo siya dito sa kagilid ng kamay mo. Ayan, kasi ko lang ganda eh. So, mabilis lang. Huwag nyo itatansig yung tornilyo ha. Pag hindi mo natanggal yung gulong, huwag mong hilahin ha. Huwag mong hilahin yung pumunta rito ha. Huwag. Saka mo siya tang hilahin palabas. Pero yung gagawin nyo, huwag ha. Kailangan hilahin mo lang. Okay. So, ito. Malapit na siya maputpo, di ba? Kasi exposed na halos yung ano niya, oh. Yung indicator niya, di ba? Then yung DOM niya, 1070. Pag hindi nyo siya makita dyan, sa likod na dito, dito rin. Pwede pa rin yung pag-detect nasa kabila naman. Okay? So, ano gagawin natin? Pagpapalit nyo lang yan, and then saka ilalagay. Okay? SUV, hindi dyan ilalagay. Saan? Dito. Dito sa banda dito, o kaya dito, SUV. Hahanapin nyo kung yung docking point ng inyong sakyan saan, sa owner's manual. Okay? Malinaw ba? Then, pagugulungin mo lang siya, and then saka mo siya pwedeng pagpalitin. Diba? Saka mo siya ikabalik. So, bago siya balik, nasunod mo na sa luwan. So, mahirap mo pagkamalakin dyan eh. Okay. So, itapat mo lang saan sa tornilyo yung butas. Okay? So, pag nakatapat ng ganyan, kung meron kang tire range na cross range, pwede mong gamitin pagtaas. Kung wala, ito. Yun nga lang, pagka hindi ka marunong gumamit ito, pwedeng maipit ang kamay mo. So, patatas ito. Okay? Ito. Pero, kung hindi mo kayang gamitin ito, ipapatong mo yung siko mo saan? Sa tuhod. Ito yung mismo pinaka-jack ninyo, yung tuhod, di ba? Patong mo dyan ng lift. Then, ipasok mo siya dito dandahan. Okay? Hayaan mong ano, patikin mo siya sa hub. Huwag mo siya dito hawakan. Bakit? Pag bubuka, di ba? Para hindi siya bubuka, saan mo siya hawakan? Sa ilalim. Dito. At least, no? Di ba hindi? Then, tingnan mo kung nakasentro. Pagka hindi nakasentro, galawin mo siya ng konti. Pagka okay na, balikin lang siya rito. Okay, hand tight. Pagka ayaw, galawin mo ng konti. Dito na. Okay? Gagalaw-galawin nyo ng gulong ninyo. Kaliwa kanan. Then, lagay ka sa ilalim. Hand tight pa rin. So at least hindi siya gagalaw, ha? Ngayon, paano yung dalawa? Sabay na. So nasa iyo kung paano yung pagbibilisan, ha? Hindi naman siya competition, yun nga lang. Pagka sa EDSA kasi bawal kasi magtagal din ng 30 minutes. Okay, 25 minutes lang mo talaga dyan. Okay, maximum. Yung 30 minutes na babawasan pa yan. Eh, mayat maya, bilalapit sa inyo. May violation kayo dyan, ha? Violation dyan yung obstruction. Ito at side na po. Side na sa... Oo. Pag wala kayong EWD, obstruction pa rin ho yan. Magkano ba penalty ngayon sa obstruction? 1.5.
Kahit yung EWD, ganun pa rin ma'am. Kaso lang, syempre, mag-focus ka pa rin ng traffic kasi yung EWD is nakalabas. So, di ba? Ito, di ba? Yung unang bukas mo ng pinto, yun yung 1 meter. Okay, so 1 meter na mo yan. So, meron kang space magagawa. Pero yung distance dyan, at least 3 hanggang sa ulan, okay? So, bago yung sa ibaba, kailangan siguraduhin yung mahigpit, di ba? Sumama yung gulong, okay na yan. Then, i-compare mo yung yung tornilyo doon sa likuran. So, nakita nyo gumagalaw, di ba? So, ito, mahigpit mo pa siya ng konti. Okay? Tapos ito kabila, pwede sabay. Okay? Hanggang sa mahigpitan mo siya. Pero kung gusto mo, ito na lang. Yeah? Sir, di ba sa expressway may emergency lane? May laybay dyan, yun nga lang, pag wala kayong